guys! Welcome to my channel. So for today, ayan, maglalagay tayo ng mga label. Ayan, para sa mga walang label. Maglalagay tayo ng label. Ayan, label. Ito yung mga ilalagay ko dun sa aking mga binibake. Ayan, meron pa ako dong piniprint. Wait lang. Yes! Why are you calling my name? Oops. Ayan, eto siya guys. So, ayan, ililabel natin to sa ating mga kailangang labelan. So, let's go. Ayan siya guys, ito yung mga logo natin ng L.a Pastry. And ito yung ilalagay ko dun sa mga, syempre, label dun sa mga gamit ko, pang bake. Ayan. Flour. Kaya malaki to kasi malaki yung lagay ako ng flour. Tapos, ayan. Ang pangit na ng print nito eh. Ayan. Pero okay na yan. So, simulan na natin guys yung paggugupit. Dahil meron pa pala akong design na cake. Pero unahin ko muna to. Ako, yari. Meron pa pala akong ibebe. Ay, hindi pala ibebe. Iaan. Ganito lang. Ikupitin lang natin siya. Tapos pag ilagay natin to doon sa mga container, lalagyan natin siya ng tape para if ever na mabasa or what, diba? Secured siya. So, let's go. So guys, meron lang ako ditong puti kasi meron gamot yung aking people dito. And by the way guys, meron akong mga insert na video dito sa pinifilm ko today. Dahil isasama ko yung mga clip na nagawa namin nung mga nandito yung mga friends ko sa bahay. So, ayun lang, baka lang malito kayo kasi it's random video lang. Ayun. So, see you again later guys kasi ayusin ko lang to and papakita ko na lang sa inyo yung finished product ng cake kasi last time, diba, hindi ko napakita. So, ayun. Visit L.a Pastry sa Facebook if you want to order. Just DM us. So, L.a Pastry, ayan, nasa baba lang or nasa description box. Guys, so feel free to order or to ask, diba? By the way, it's open for San Pablo City lang, guys, ha? Sa location lang ng San Pablo City kasi around that, hindi pa tayo kayang mag-deliver. So, ayun lang, guys. See you later. So, ito na yung continuation no, kanina. So, ayan, natapos na nating i-print yung mga ilalagay dito. Ayan, dito. Dito natin siya ilalagay. Ayan, ito kasi gawa-gawa ko lang. So, ang pangit. Ayan. So, let's go! So, guys, dito natin ilalagay yung mga ganito. Tapos, lalagyan natin siya ng So, ayan na guys, yung ating mga gamit. Ayan, sugar. Meron tayong cocoa, salt, baking soda, baking powder. Ayan, oil to guys. Yung laman. So, ito, featuring Cocina from Ailsmin. Ayan, so ito wala. Nakalagay lang ito dyan. And ayan, meron tayong mga pang-design dito. Ayan yung mga sprinkles. Food color, mga nozzle tip. Ayan, tapos ayan, ito yung mga date ko. Ayan, October. Tapos November. Ayan. So, ayan lang. December, guys, meron na ha. Ayan ho.
Meron pa si Tita Grace. Ayan. So, 10. Hey guys, good morning. So for today's video, it's basically a day in my life with me. And ayun, ito lang yung mga ganap sa bahay. Ganap ko sa bahay. Bilang isang a worker. A worker? Sino ka doon? So ayun, katapos ko lang mag-pack ng mga cakes. And ayan yung mga picture nila. And then, visit guys L.a Pastry for more info if you want to order. Just DM our page and bear with us kasi medyo nagka-problem sa internet. Kaya medyo mabagal yung response. But, starting November 9, we will accept orders ulit kasi this week is fully booked na. So, ayun, thank you so much sa mga nag-book. And, ayun guys, papakita ko sa inyo kasi meron pa akong isang didesign or 2. I don't know kung kaya ko siyang tapusin today kasi, ayun, siguro kaya naman. Dalawa lang naman yun. And then, ayun, sa 7 at 6, ang dami natin gagawin. So, yeah, let's do this. So, ito guys, yung ready na to deliver. And ito yung mga kailangan pang designan. Ayan. Ayan guys, yung cake. Ayan. Eto. Ang hirap mag-type. Tulong ako. Hindi naman ako natutulungan. Ayan.
nyo. And bala ko nga bumili ng parang board. Doon ko na lang siya. Made from... Bakit? Sige, i-chat ko si tita. Papaalam. Stress ka na, girl. By the way, ang gamit ko pala is quick. No, sis. So, papatay natin. Ito. So, magmumukbang tayo. Okay, 1, 2, 3.